Hello? Hello? Kuya Brad? Oh Brad, kumusta? Okay. Bagamalam. Magamalam. Pangagdakwat lang? Ang kagot sa music. Yan? Ang kagot sa music. Oh. Sige. In-invite ko rin bakit ko nga ka. Iyad na ka. Ay, wala naman na kita. At live kami ni muna ka matibakit to. Taga ano iso na? Kabagis mo ni Julian niya. Well. So, kabagis mo gayam ni Brad, mamuna ka ni Kuyam. Ni Brad nga Julian. Julian, tumala taguling yan ay kama. Baritaw. Oh, chat ko day, may isang account ko. Pakumustahan na tulad ano ka. Why? Mamunak din yung kabagis mo. Nakita mo ba di title na type? Ito yung kwata? Di thumbnail na? Mayat lata, mayat. Ngur ka chat ko man ni Remar ta, padasit na sumbrag. Dito gayam mo. Sige. Kumakanta ta, pagkansunan ta. Bagamat nga i-click na di link no ka. Ayun. Diyan mo masurutan di kagaling. Di no kasano nga i-connect ni YouTube, nagsulit mo. Baita nga grugi abroad ko kanya. Picture ta ni prayers for meeting mo siguro dito ya, makuna nga meeting dito niya. Wala. Tini ko toy. Daily gospel ko toy nga digitay ko, pagkitante karkararag kada nadumaduman ang ka. Guide tayo. Gospel. Daily gospel. Picture sakwetan to nga grugi dito nga programa. Ako mararag tayo ta digiti pinaka the best ti panangirugiti mission. Kararag. Wala. Angos to Brad. So ti Rogina. Tumrek katol. Jay live. Ikaw mo di kidsaing ka. YouTube ka na cute. Ni Kidsaing. Okay, nagmayat man dito nga ka, gundaway ta. Pag magpaiso ti trabaho, Brad, good. Mumait. Right. Relax na niya mata. Pero kata ka, picture te pasok ka niya, no? Why? I want better way. Tam no malasin mo no ka ba? At the viewers mo? Pay. Pro rain ta kanda te kadwa. Right. Kalman at kakadwak pagit ti kami nito mo ita. Wanggam ti kadwak ti kalman ta nag-duty ta. Ori tatawan kadwak kentun bigat. Ta kadwak ito so nga hantang ka makapag-live. Nakita Brad da Jim Pasak. In pasang di messenger? Wide messenger. Asak pa yung rugyan. At ibasang latang kasi hang ko nga makita ta na dati ni cellphone ko sa timos usar nga pagla-live nagrigat gay. Ay, pasok ko ti mangi opening prayer no ka. Ikan katwak no ka. Yore ta tayo ay. Kanta ka tayo. Kanta ka pa yata. Kanta tayo kanta. Andaman tumakitig.
Sabagay, damdaman doon, takinantaan. Oy. Dati session to, that session to rete eh. Idi damo. Meeting up. Oy, di damo. Datang ke Zoom ko na. awan, diyan mo pala makakuhan di kung amin. Met kumano digita na lawlawag siguro. Nag-clear niya. Bam tata adalag to ta sakto ti may kwang. Oy, si kanto timang post. pa ba? Pero the Zoom Kurang mo. At data. Pero kan pa lang tunukan to detan Zoom ta the live mo eh. Naka-live ka mga the viewers no ka. I-search mo Brad. Oy. Saing niya ti kanan. Kid saing. Double ay Kid saing. Oy, double T. Agar kata picture ko man kam. Screenshot ko ajay channel mo. Ipasakin ko na. Oy. Sa amin, numalpas to di prayer, Brad. Tantaam to rin ka. Puso anak pa kumbaba kasi Friday tata. Friday devotion. Most Holy Sacred Heart of Jesus. Anya? Wine, dayjay. Wine. Kasi every Friday dayjay nga kanta eh. Pang semana din? Maday Brad, every Friday. Every first Friday. Pero gaputa Friday tata, mabalil na tanga i-apply. Kasi pamot Friday mo mostly devotion to Jesus Christ, the most sacred. Sa bali nga tanga kanta, jak sa pala nga na kanta ya. Kung sa kabisado. Puso na kumbaba. Di ay? Oy, gura ka takit kita hindi ko. No makastrek to makita to gayam ko kamuna mo teta kanta mabaling nga sunan to pagkanta. Isunod mang kanta no, instrumento na. No, dalakat instrumento na. Oy. Amo mabaling kami niya daitat mang patag udi niya, udi paano? Oh, udi kami no data tiktokar. Oy, kuma. Sa nga balay tayo no makabakasyon ako palubos tapaw. Magunto pa siya ron test studio. Oy na. I-click mo data link Brad. Tas ag-enter ka. Oy, nag-enter niya. Apay mabaling nga para ito eh. Mabaling nga Facebook account to sir na kapag-enter. No YouTube ay, lang. YouTube. Ay? Tiniking bakti 3, talo, tatlo, mabaling sumulat ka na. Kasi maximum samot na ito YouTube kat 10. Hosting. Na yan. Mabalin ti ka data eh. 10, gana 10. Nakita din nag-enter na eh. Sige. Ada. Ada iso. Kachat pa sunay. Nakita na kanong dati ka mo. Okay. Baka awan met link na. Ada link. Awan kano ti link na Brad. Pasaman ti link na. Di ba ba? Hindi ko. Ada na. Agbubuya ka paring Remar. Brad Remar. Ada link na dito ba? Ayan. Ada ti send in comment ko dito comment section na link. Mabay nga sumuratan. Brad, medyo kisayam data, echo data ko, V8 mo, sa sound card mo. Okay. Gamit mo V8? V8 gamit mo? Wan. So, kisayam. Siyak na echo ba? Na-echo ka niya? Mayat kanya. Mayat, okay. No, kasta nga rin ka. Okay na yan. Okay ba?
Okay. Okay. Napigsalaw na yung peso ng tayo. Napig sa G-Link na medyo echo. At Ikambasit mo galing tatlo babak. na may meti boses. Ada yung babak nga, nga link dita. Brad Remar, naka-enter ka G-Link nga bagbaga ni Brad King. Ay, Brad Kid. Ag-enter ka dyan, Brad. Then, surutom lang di ay. I-accept ko ito dito. Gamit yung YouTube account mo. O, tayo, accept na ka. Tapno, dati ko tayo. Kasi host ni ko tayo. Host ni Brad King. Kid. Oo. Kabisado mo, Aji ko, Brad? Aji sacred, aji puso na pa kumbaba. Tol Remar. Isunduti kanta pang lukat tayo kasi Friday tata. Usually kan kantaan day tati first Friday mas pero kaputa Friday tata mabalin tayo lahat nga ikanta kasi usually ti Friday ko devotion to the Sacred Heart of Jesus Christ data. Especially ti first Friday. Tol Remar. Awan pa yung Easy? Aywa. I-click mo G-link nga ruda na makastrike ka kat awan ka pa lang hindi screen ni Brad Kid. Ang magnatakanungot Brad kasi buhay suna kaso ang sa pala naka-enter. Okay lang pa naka-enter. Awan gamin ti ko kit awan ti tawag na daytan. Awan ti lyrics ko dito eh. Awan ti nitubok na sungkot ti nagawit na ay di nagtubliap dito eh. Anya ti ayan na nga tayo nga parte nga kanta. Pwede Brad, Friday Devotion anya tagamit mo Cantate Domino? Cantate Domino. Magnificent. Magnificat? Cantate Domino. Cantate Domino. Jay, no nagkamali. Anya nga parte ti ayan na nga ta bang awan ka no Brad ti link mo na eh. Insenda kanya ka di ba? Awan. Ayan na ba ti ko ti ko reta ipasak kinyan nga Brad di ka. Link. I-add mo man lang ni Remaron Brad tapno ka friend kay ti Messenger tay sunat pang ipasam direct link tapno hangag bridge kanya kon. O, mabali mo i-share kanya na rin yung kakinyam, in pasak kinyam. Nagsulit niya yung naka-ako dati yung cellphone ko. Ay, so, gamit mo. Sige, share ko kanya na. Okay. Brad Remar, arta link, i-click mo tama ka-strict ka. No, pa tayo. Ang kamadanagan, Brad, ta kasaritak to regi ni seminarista nga aga-abra, pero kaso na, Franciscan, i-try ko nga kasarita tayo, sunan to tagpaling nga spiritual father tayo kasi ma-ordainan to pala nga pa din to no December, kararagan tayo, palubos tayo po. Ay, sige. Mention tinaga na tata, mention tinaga na tata, surprise pa, damag pa no kayat na. And then, spiritual advisor, kung spiritual advisor to YouTube channel nga binuom, nga adal pamati katoliko. May met kami no kasi dyan ni punto por punto at dati spiritual ko ada jay. Dapadi na ni Father Darwin. Father Darwin. Iso nga na siya atlaw ni mo at dati mangi-guide kanya tayo ti ko. Mangi-guide ka da tayo. Di ba? Wala natatno da pa kamo na mo ati laing basit na. Siyempre natal naman. Kita mong-monitor ka da tayo. Wine. Inot dati channel mo tayo eh. Tunukan to, palpalubos na po. Zoom ton. Kasi Zoom, mabaling nga ikwa tayo i-kabil ti YouTube eh. So nga dedi ko Yan ti adalom to tauri dito YouTube mo ti makaikuan na. Sumbrag kami kinyam kasi ay. Diyan kami niya masako Actually, Brad, no anak nagkamali nung nag-zoom tayo, siya ti host man niya. Mabaling kang live dito ayan mo, naka-live na ko dito yung channel ko, naka-live ko mo ta channel mo, timo channel ni Brad Remar, no akong porminto ti maka-enter. Kasla ko sige, wine. Gidan tayo niya live kasi jay. Sige tayo viewers mo, buhay ta ka, di viewers ko, buhay kanya, viewers na, buhay niya na, kasi jay. Kasi jay punto por punto kumangay.
Adalam to mga rod tayo tayo sa rente na mga baka barbarang may mayat ni effect na. Barbarang mayat ni sounds ka daw. Music. Try. Brad Remar, kung sa katan. Di ka mo't makaskastragan. Wala pa siya. Nya tinagan mo tatay ti kanta maganyana tay ad na ka ti messenger ta. Punsalan Saing. Punsalan sa. Punsalan saing. Friend mo pa kaya mo ni kwa. Ni Ito kadwa na purupod jay Sibilya. Yan nagigan mo sa Salcedo ni nagana day dyan ni ikadwa mo tatay. Ay, ni ko. Ni naman ang inagan na din dyan naman ang Janet. Oo. Anda di lalaki pa ito yung konak ni kwa ni dati gitaristada mo ta. Ay, friend. Ay, diyan nga makuanso na. Unay, yung friend ko. Adot friend ko ngayon nga ako. Ako makaano na dumata. Kadwa mo tati papat. Pero tapatay ko simbahan niya. Simbahan. Awang payamot ni Brad. Sound check. Testing. Gore ka nung baga ni Brad Remar. Medyo kasiguro ito eh. Isim-sim pa mo. Set-up na siguro GB8 na. Ay, sige garado. Ada YouTube channel naman. Ay, check na sigurado Brad. Kumanta. Kumakanta mo dito ti simbahan. For hire data no ka. Mabaling kayo mag-meet ita no ka. Natay doon no ka. Takto palubos ka pa. Okay. Mag-meet tayo ito. Why? May kaming to tatago din. Doon ka. Live tayo. Datay ka ta. Nakabagis mo. Sinuntot makawaya. Palabas tayo po nung nadaan pa natin kasi magpasigay kami ito siguro. Galing. Ay, magpasigay kami ito. Ito palabas tayo po. Paskas ano. Yung mabalin na tamang ijay ito. Damot signal ijay ta San Ramon kami ito yan. Damot signal ijay ta. Balin? San Ramon. San Ramon. Ang kamang ijay kasinsin ko kahit San Ramon. San Ramon sa San Elias. Sigurado na San Elias mo San Ramon. Hindi tayo the Playan family. San Elias siguro. San Elias. Aduti the Playan namin di San Elias eh. Aduti the Playan ni Jay. Yak nga sigurado na sa di. Set up siguro ito eh. Mabalin tayo mag-background music na tayo. Ano, Maday? Madigamin no, makapiright no background music. May tanong, gitara iso na. Mabalin? Kasya eh. Basta hanya lagi di music nga pa. No da tayo tayo pang marami di music, mabalin ta. Oray ta tayo nag-play tayo. Oray no gi-play ka ti video. Makapiright no ka. Depende na niya nga video, no no atid duglaw na ikot, maday. Makapiright. Ryan ako makagi. Bagay yan. Ito na yung nag-met. Apologetics. Buy-buyak no ka kahit. Manood mo ba dito? Itry ko man. Dagi di man kan-kantam brad ti ko? Dagi kan-kantam ti kastam mabalin? Dagi kan-kantam? Nagay na-record mo. Hanak kami nga gila live brad ako. Ang kumay editin no live na. So nga tikas ka-stock ang i-video tapos i-save ko nga i-save ko lang kasi no hanak pa satisfy aji i-upload ko. Ang kuya upload. Gusto ko aji particle man. Kinapapati ad lib na day jay.
Pero kung kumuha kantaan ta, amo ka kantaan ka sa kung magawat ta na nga to marigata. Uy, nangato nga rin nangato. Marigata nak na ka. Dita ni Remar, tikadwa ka naling ako makanta dita ka. Mm. Di mo makin enteron ti loko na ay. Sorry. Yung was taken bad word. Dito ni adult ti pamati. Tapos makita yung mo dyan na ikabili dyan ni... Kaya ti topic tayo data. May panggap iti... Ako lang. Ati basic pa lang mo ta. Wan, nakasano ti ni... Punti pamati tayo mga Katoliko. At the Bible apps mo niya. Awan, ang kapahinga na ikaw. Ang ngayon yung usar ko nga sa bali. So, dito usar ka live dito yung cellphone. Nay, kuti mayat kumano dati Bible apps mo dita. Abi data may isang cellphone mo. Matingag pa. Yung ano niya, outdated dati gawin nga, madimat na. Yung tugot ko nga rin mausar ko makukulak ka, madimat na. Ang mga pan. Amo ma-i-update eh. Amo mo open yung Play Store na? Awanan. Ano mga nabaybagan niya ng susar ka, mamatay. Ipag-tag to pa yung nakasalaw. So, yung tanong pa mayat kumaday ta. Mayat kumaday tano dati Bible verse nga ipabasak tapno da participation mo or the game ko baga ka di verse kasi dati brad na Oo. Sige tapno narigat no agsasautay lang tibukod tayo dapat wala dapat dati Bible at wala. Dagito actually ko pa dagito verses nga maibagak tatat nga nagtapo niya mismo nagtapo ka dagitay lecture kada apologetics nga buybuyagit juga naglalayng nga CFT ket adamot ti kwada pamalubos da nga i-share dagiti videos da tapno maibahagi ti gusto nga pamati tayo di ba? Wala. Ikaw lang tama ano pa? Ang orayam di videos na rin pamalubos na lakid di ikaw lang ta? Di bali nga ipabuyan lang ta kitain ta no ada copyright issues nanto. Di bali nga private nanto iti video. Mabalin nga ka brad, mabalin nga dita cellphone sa sarum ko kwa. Kapang ka jinti baba, jinti ni ada ba ti share screen na tama kung kuna? Ada share na. Ada niya. Ada share screen na data Tergata kita. Mapang ka share screen, mapang ka ti YouTube. Padasan man nga share screen no makita ta screen mo. Ag-share screen ka. Share lang mo data, share. Well, share data, i-click mo. Tamkot makita data aramidamit ka-try taman. Ipangkoy jay slider sa camera kung kuno naman lang video file. Video file ay kwa. Awanti kwa natati nya pete data. Share screen tayo talmog mo. Okay, and then naital mo din ako matan. Reka, nya tagpakita ta. Awan nagawan mo. Awanti YouTube na kada ka. Recommend settings na. On kami kanya kasi sikat ti host. Enmon. Brad, napindot ko maji exitan. Ay, kasunod agawan mo. Sursurum dita jini share screen kasi no adda ko mati kanya papanambos lang masikag YouTube ka. At ticket mo nga ipakita sila ko itapik mo di pastor nga ng burbo-burbor jini sacred images tayo nga Catholic. Ipakita mo maday jay mabalin mo nga share screen tapos makita di viewers mo. As jay, Zoom atakas dyan Zoom Ay, Zoom po sa bali. Dati kami na sa bali. Pero damot lang dati YouTube di kinitak sa dikal.
umot na tayo, yung tayo. Ngarad, umatan. Kanta ka pa ya, Ryan? Sikat ko ang tanan wa. Yun, rog yan tatikuan. Yan talaga programa. Sige. Or Ryan ta. Kararagan brad, di ni punda, di kararag tayo lot tajukan. Amami kararag tayo. Tantang English pa lang ta pa. Sa tanto pasarunan ti kanta simbaan si kantulot ta matagkantan ta sumabayak tog kantan. Ya. Sikat yung kararagain ta ka. Nagkantakton. Sikat. Tama? Sige garod. Kada opening prayer ay. Garagat kararagtan da jinti daily prayers tatan. Okay. Rogyan ta dito nga aramid iti apay muna ta amin katakararagto. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Our Father in heaven, holy be your name. Your kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our sins, as we forgive those who sin against us. Do not bring us to the test, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, Amen. full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Amen. Glory be to the Father, the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Amen. Marunong nga Ay. pasit, Brad. Sumurag takan kanta. Ay gitara mo, tan. Ang kanta. Awit ng papuri. So, may dito nga kanta. Tapos parang idaydayaw iti apo. Amen. Kanta't pa ni isa nga Tagalog nga kanta. Para kada tayo amin na po. Pupurihin ng Panginoon. Pupurihin kita, aawitan kita, sasambahin kita, habang ako'y may buhay. Di ako titigil, sa'yo'y nagpasalamat. Pupurihin kita, aawitan kita, magkakailanman. Ay inihahaya sa buong mundo ang kabutihan at kadakilaan mo. Ay natunayan ko sa bawat tao ang kabutihan at wagas na pag-ibig mo. Pupurihin kita, aawitan kita, sasabahin kita, habang ako'y may buhay. Di ako titigil, sa'yo nagpasalamat. Pupurihin kita, aawitan kita, magkakailanman. Pupurihin kita, aawitan kita, sasabahin kita, habang ako'y may buhay. Di ako titigil, sa'yo nagpasalamat. Pupurihin kita, aawitan kita, magkakailanman. Pupurihin kita, aawitan kita, magkakailanman. Okay, ba? Amen, amen. Praise God. Praise God. Nagpintas ito nga mensahe ti kantang Brad.
Talagang Mayat pahan ba nga ko, hanya aglahan niya madi? Hanya, mayat ba di medyo pa naka, mayat mo tayo lyrics nalawag, di gitara gitara? medyo nakrang di gitara. Mm, Gusto ko ma okay mo na clear mo nga mangag kaso kas na nakrang di, wen iba hangin. talaga pag ano, iba talaga no di electric Oo. to sarmutan na kwa. Wen. Pati ganun ka, acoustic. Oh, apa di Acoustic yun electric mo dati. brad? At di sigay. So Diya dito kami may niya katlo nga paset togo. ka. Dito may katlo nga paset ka kwa sa study. Basic study ta pa lang. Okay? Taludsudan ka, then sumungbat ka latamot wagas nga Panunutan. panagsungkat mo, Wen, ay wen. kapanunutan. Pero nagmayat mo brad no dati sarilim nga kwa na Bible app, next time mag-download kanto. Lakas yun eh. No, next time, okay? No dati ipabasak, no masurutan, yun na siya at naanayas di ba na ya. So nagmayat. Wen. Pwede. Amumpay nga kanta di ka brad niya, ay buti-buti mo Panginoon. Wen, wen yan, pero, Diyos sa may kabisa na. Dagan niya nagkopya ka, di ko na muna alam. Nakita ka in-upload mo dahil eh. Mm. Ibuti-buti mo, Panginoon. Yun. Sige, itukam din sa ano, no? Sige. Sige. Okay? Adati ko brad, adati saludsud ko. Tumuragtan dati pasit nga ka, na kapanunutan adal dating ka na programa ta. Adati saludsud ko king ka brad. Kasi most common nga ko dito eh, most common nga saludsud ti separated brethren tayo. Dikiti ka kabtat tayo sa bali nga pamati. Dikiti Wen. ka. Adati saludsud ko king ka. Are you saved? Di jaman ti sungbatan. Naisalakan ka din. Nya ti Ilocano na ba di, are you saved? O, yun, pa na kay salakan. Akit! No, may panggap din nga Nya sa ti lutsod sungbat mo di brad. akit. Hindi, no, naisalakan na yun kasi. Narigat ham pa yan, nakanak pa lang sigurado. Are you saved? Yay. Hanak na sigurado pa lang no naisalakan ako no inuhan. Okay lang tama din. Pinapudno na. Iti, Karigat agasyon niya. Wan. Antay mga ikarkarigatan na, raramidin ti amin. Ang kabailan, dap no magunudan na itang panakaisalakan. And Ayun. Sumot ni, awan mo ti Sir Servina ti amin no, hantay yung magunudan na ita panakaisalakan na tartarigagayan tayo. okay. Amen. Ket may panggap di sa lunsod mo ti direkta nga sumbat ko di ket haang ko pa nga mo. Ang ko mo no ano sa no. No naisalakan ako no inuhan habang antay pa lang mga ni malang apo isos pa lang ti natay nga nagungar. So pa lang mo ti ni makakaamin. Ket si Kangay Brad, So, nya ti pinagkunamat. Tatagamin nga Catholic brad niya. No mostly nga saludsudon kada tayo dagiti separated brethren tayo. Nang runa ay kakangrunan ay dagiti born again brothers and sisters tayo. Ito ti common nga damagan daking ka. Kasi shock dito sa Saudi, tamo dagiti na dumaduma dito nga taripnong dagiti born again simursurot mo na minsan kasay. Pero dito ti pinaka-common nga damagan daking ka, are you safe? At base ti naadal ko di lektor niya, kadagiti nabubuyak ti na dumaduma nga theologians sa simbahan tayo, ti umno nga sungbat iti dayta nga saludsod, are you safe? Dati talo nga sentido na. Anya di talo brad. Umuna no dinamag daking ka, are you safe? Yung muna nga sungbat na, one, tayo'y ligtas na through baptism.
May kadua, tayo'y kasalukuyang inililigtas. Anajay. Kundi may katlo, umaasang maliligtas. Hope to be saved. Tata, may saan ta talo nga sungbat iti dayta nga saludsod. Basaan ta 1 Peter 3:21. Iti kong kunanay jay. Kaputawan ti Bible, apps mo dita brad niya, orad ako mati Bible mo tang Ilocano na pinpintas kumapay. Pero kaputa awanan ka siya klatamot lang ti mga ibasan, pero nag-shot mo dati apps mo ta masurutan. Kuna na dyan mo na sumbat. Tayo'y ligtas na through baptism. Kuna na dyan ti 1 Peter 3:21. Na ayon sa tubig na kahawig ngayon na ligtas, sa makatawid bagay ang bautismo, hindi sa pag-aalis ng karumihan ng laman, kundi sa paghiling ng isang mabuting buti sa Diyos sa pamamagitan ng pagkabuhay na maguli ni Jesucristo. So, itigayam ko brad, itigayam bunyag, insalakan na tayo, maisalakan tayo babaan iti bunyag. So nga, di ba, dati yung mga Katoliko nagpatag nga ti ubing pailaeng mabunyagan na yun. Mabunyagan kasi tapno maisalakan. Remember, ti teachings tayo nga sa Katoliko, nuhan ka nga mabunyagan, medyo adayuking ka ti salvation. So nga, through baptism, yung muna nga sungbat, are you saved? So nga, number 1, tayo'y ligtas na. Naisalakan tayo through baptism. Ti baptism, natawid tayo dito, diba, ni Jesus Christ mismo, nagpabunyag, di Jordan River. Sino din nagbunyag kanya na? Ni San Juan na mamunyag. San Juan Bautista. Suna mismo, nangisungsong, nagpabunyag suna. Pero kahit nga saon nga nagpabunyag suna kat at basol na. Awan ti basol ni Jesus Christ. Datay lang day ti nakatawid iti original sin yung makon ko na. So nga, through baptism, tayo'y ligtas na. Dito muna nga sungbat. Tati may kaduang nga sungbat, kasi talo ti sintido na ti panang sungbat ti dayta nga simple, a very simple question, but adda ti talo nga sintido na panang sungbat. Yung may kadua, tayo'y kasalukuyang inililigtas. Basaan ta 1 Corinthians 15:2. Pintas dito nga verse mo lang, surat ni San Pablo. 1 Corinthians 15:2. Sa pamamagitan namang nito'y ligtas kayo kung matiyaganin niyong iniingatan ang salitang ipinangaral ko sa inyo, maliban na kung kayo'y nagsipanampalataya ng walang kabuluhan. Meaning, tapno mapanatili king kaatang kaligtasan nga naawat mo through baptism, dapat matiyaganin yung iniingatan ang salitang ipinapangaral, di ba? Dapat ma-maintain mo lang nga jay kaligtasan nga na-receive mo through baptism. So nga nagpatag nga nagpatag nga ingatan dagiti salitang ipinangaral ni San Pablo kan dagiti apostol nga nagapok ni Jesus Christ. Adupay tinanong nag-explanation na rito pero alaan talang dagitay ma-highlight san. Ken ti may katlo brad nga sungbat, umaasang maliligtas, hope to be saved. Dita mismo ni Jesus Christ tinimbaga ti Mateo 24:13. Ngiti ko nanay jay. Yang may pag kami ibasam na tan brad, basam. Ngereta pero ko. Kuna ni Jesus Christ, inti Mateo 24:13. Datapot ang magtitiis hanggang sa wakas ay siyang maliligtas. So, nakita mo, brad, an nga mabaling nga i-claim mo nga, woy, nesalakan akon, pero agar aramid ka mo ti mortal sin, binyal, digitehan nga pag, datay mang offense kin Apo Dios, di ba? Hamo mabaling nga i-claim nga naisalakan kan no amom tabagim, nga sikakat ada ka pa, you're still living in the state of mortal sin, tultuloy mo lang talaga
mortal sin na raramidem, amo tayo mati mortal sin, di ba? Kung na. matay ka, nadan ka ti state of mortal sin, diretso ka Jimberno. Catechism to Catholic Church, paragraph 1035. When you die in the state of mortal sin, no matay ka nga dapat estado iti mortal sin, sigurado diretso ka timpierno. So nagrigat nga i-claim nga no damagan taking ka, are you saved? Nagrigat nga i-claim nga, na isalakan ako. May isa nga sungbat ka dagijay. Italo, na isalakan kan through baptism. Pero madim i-claim nga naisalakan kan. Gusto mo di sungbat mo di damdamo nga hanak pa nga naisalakan abroad. Gusto mo di sentido nga ka panisalakan kasi hamo nga i-claim nga naisalakan kan. Naisalakan kan din tini sense nga nabautismuan kan, di ba? Kasi di may sapay ka mahinayong ko di Brad niya or di sarili nga kapanunutan niya. Kasi duma ka ibagadat nga naisalakan dan kasi kinatangsit yun no kasjay. Hanting pride. Pride din, bagamon nga naisalakan kang hantay mo amono niya ti ka. So the best na sungbat na, are you saved? Ada talo nga sungbat nata. Naisalakan na kon, babanti bautismo, ket madamawi no kasalukuyan nga isalsalakan latta, ken mangnamnama nga maisalakan. Ti pinaka-perfect nga answer data simple nga masaludsod nga are you saved? Ay, aji lang ti may bahagi kita nga kanito Brad. Nagpintas man Brad na-i-open mo nga topic sa ano doon to man dagiti makabuya makangag ka dagiti nga papanganta at nanamaat nga damot ti maalo da nga sursuro. Oy. Dito nga Among Brad. Kas may isa na bunyagan nga Kristiyano. Akum tayo nga talaga ti mangsungbat, mangdepensa ti pammat. Tayo, nya ko na ni Pedro, 1 Peter 3:15, are you prepared to make a defense for the hope that is in you? So nga dapat tatay nga Katoliko kas na nabunyagan, saan lang nagpapatingga nga nabunyagan? Adda talaga akum tayo. Akum tayo nga mangidepensa ti pamati, mangsungbat ka dagiti saludsod dagiti kakabsat tayo nga padatay pa lang nga napakurang ti ammo, baban ti doktrina, iti simbaan, di ba? So nga, nag-chat ito nga trip nung panagpatang tata, makaadal ta pareho. Makaadal mo kinyan ta, medyo hanak onay nga datay managbasa, dagiti referensya, kasi di lang tayo pagkulangan mahit na maminsan ta, nung amin datay nga Katoliko ngamin no manakimisa ka magmulagay maibasa kas kada ebanghelyong ket isumot lang dito di Biblia di jay ngam han ngamin datay gamin ket buo nga istoryahan tay nga hanya practice kanya tay nga di gikabkabisa iti bersikulo kas kada kapitulo niya brother. Oy. Ngam We are called importante. Important ngam dati programa nga kasi gamin kailangan dagiti referensya dagiti maibaga mo nga katapno dagiti gamin dadto mga sekta nga tumultulig sa kanya tayo ket kas di gamin ti wagas day nga agbasa ti Biblia. Tagpi-tagpi nga kunada. Kada tayo. Ket the whole chapter gamin. The whole chapter kanya tayo. No makita mo dagiti may basbasa di simbahan di ebanghelyo ket buo nga istorya di basahin di padi kas tamot di umunakin may kadto nga maibasa ket chapter dehan nga bersikulo lang maputid-putid ket medyo agbaliw gawin na kasi brad niya. Ay. Dagiti dadto mga sekta. Eta ti dumatay kadagiti dadto mga sekta brad. No may panggap ti scriptures. Dati kami nga Catholic brad ko kompleto. The word Catholic is full truth. Kasi that is the body of Christ, Catholic. And the opposite na ti Catholic ket paretan kumati Ilocano ko kurang
kurang ti other term nan regent Mm. opposite Catholican. Ti dumatay kadagitoy kwa born again kadagiti tabali nga sekta brad dagiti separated brethren tayo. Kasi antay mabalingi laksid dagita ta separated kakabsat ti dagita. Separated brethren ti tawag dagiti eksperto ti simbaan kadakwada. Ilang duma tayo kiniada. So the mean Bible alone, meaning to say scripture alone, meaning to say agbe-base na lang iti Bible. Kunya ti nabasa dati Bible, iso lang ti patinda, no awan din ti Bible, handa patinan. Dati kami nga Katoliko brad niya. Dati talo nga batayan tayo nga agisuro kon agiablat ti pamati. Anya dagiti talo manan. At Holy Dati talo, Scripture. Holy Scripture. Tapos ini Holy Traditions. O kung tayo Traditions. Magisterium. Oh. Kenji Magisterium. Source tayo Magisterium ganit. to. Deta Magisterium deta ti official teaching ti simbaan. Dapat no gisuro ka guided na kati dagiti expert ti simbaan. So nga dati nga Katoliko talagang whole truth dadto ni katotohanan kasi laglagi pun tayo nga ti simbaan nga Katoliko data talaga ti inpatakter ni Jesucristo nga simbaan awan sa bali. Mateo 16:18. Inpatakter ni Jesucristo data nga simbaan Catholic awan sa bali brad. Ket data nga simbaan ni Jesucristo mismo ti ulo. Colossus chapter 1 verse 18. Si Kristo ang ulo ng kanyang iglesia. So naglawag garod nga wali brad ti Biblia ket pamut data. Kinumpile talaga ti Catholic data. Awan ti Biblia, talaga dagiti almost 40,000 nga sekta tatan. Awan ti Biblia Kasi yung brad niya. Ti history na kami dito ket wan simbaan ti ng kadatoy ng Ornos. Dagiti ni Santo Antonio surat nangalada nga rod iti nangalada pa iti daan nga tulag iso dagay pinag insil po dati baro nga tulag fine. Ket no adalon tayo tini history dagiti Christian nga dadduma nga pamati nga sekta dagiti Christian nga sekta nga dadduma. At talaga mga ti nangarugi ti nagprotestante iti ko ni Martin Luther no history ko mati pagpapatangan. So ngarud nga no ti simbaan ket hanya paati ta adu dagiti makapanagnak history dapat ta history hanya mapukaw data talata. Amo nga ko mabuting ti brad. Mabuting kumot nga baga nga mabuting pero iwasan dagiti separated brethren tayo nga adalan ti history. Kasi no adalan ti history tita nga maamuandan no anya ti true church founded by Jesus Christ. Itada nga maamuanan no kasano nga na-compile ti Bible, itada nga maamuan ti wan. So nga dikiti dadto mga pangkating relihiyon. Iwasan dati kwa history brad. Dati kinagpaysuna. Talaga mat nga no amin nga sekta ka adda amin tini kasla ko mga iglesia ni Cristo ni itinatag ni Felix Manalo ket 1914 diyak makamali. 1914 lang yan. Mga ka. Punta Santa Ana data. Amin da halos amin nga sekta ko adda amin ti tawen nga nakakabili ti no kaano nga naitatag no sino ti nangitatag kasi ay ti Catholic ket ni Cristo ti makita mo dyan no ureg research ka iti ni encyclopedia kada awan ti makita mga tao nga nangitatag Catholic ordinaryo nga tao nga ni Cristo mismo ti saludsod brad no sika saludsodon na kadagiti kakabsat tayo sa baling nga pamati ammom ba no sino ti nang compile ti Biblia adaking ka dapat ammom nga i-counter sungbatan day jay. Mukha mo pero baka nalipatan lang. I-recall ta. Diyan mo no sino nga mismo pero no jak mariro ket may isa nga obispo kun ano day di ko diyan kami nya amo nagan na. Ni ka. Sino talaga brad ikang ka.
ni Pope Damaso, inatasan na ni Saint Jerome. Dati naglagay ko ni Saint Jerome nga isalin na iti Hebro ken Grego pagpalinon na nga maysa nga libro. Balinon na nga maysa nga luma at bagong tipan isureta ti makungkuna nga Bible. So nga ni Saint Jerome, inala namin nga scrolls kasi hampay lang nga makuna nga Bible di Old Testament eh. Scrolls pa lang nakita. ang pala nga Scroll ni Isaiah, scroll ni basta di Old Testament. Scrolls pa lang amin dagiti di. Tata inbaon ni Pope Damaso ni San Jeronimo nga likumon na amin. Likumon na amin sada pagbalinon nga may maysa nga libro wino aklat. At sada in-canonize, pinili da digitay inspired word of God, digitay ikat da nga haan nga inspired word of God. Iso nga ti simbahan Katoliko specifically, takkel nga pagyamyaman dagita ti sabali nga sekta brad kasi kapukan ti simbahan na-compile dayta nga usarenda. Ngem tinakalkaldaang nga Kinisayan daw. Sino pa iti nakibasa lang, isuda pa kanun ti mas nalalaing nga mangi-interpret ti Bible. Dahil ti nakakalkaldaang na yung kunadang exegesis. Kanya-kanyang interpretasyon matan. Iturong na dito nga patangan takit about the gini, are you saved ba lang niya? Pero nadakamat na the gini compilation of the Bible, the founders of many different denominations. Na topic naman dayjay, sidetrack lang dayjay, pero i-focus ta dayjay sa lutsod ng are you saved? Nalawag mo siguro king kan Brad. Anya diyo muna. Baptism. Tayo iligtas na true baptism. Ligibom day tang sumbat. Kadua, tayo kasalukuyang inililigtas. Madamalat nga ka. Kasi inaldaw-aldaw, dadtaray ni hamon pitokso. Anytime nga agbasol tayo, kasanong nga may bagangan ni salakan ka, di ba? Lalo na kita kung commit mortal sin, Terra de los Pianos, Kita'y amumot na kita mortal sins. Tapos yung may katlo, umaasang maliligtas, yung mangnam na mga maisal. DJ ti talo nga sentido ti panang sungbat iti dayta nga sa lutsod. Are you saved? Alam Brad? Pero mga imay kwan, tikat batan. So nga rod ko, amumot pala ang baka kuya siguro dito. The viewers mo ta? Dito sa malang in kwak, may isa ka buya. Awan. May isa, dahil lang kakain yung kabil ko lang. Patalastasan pa iti kang kantad na Brad no ka. Pero di pianom. At the gym sigay. The J daming, sigay electric kada ka. Awan. Dito lang pati sa sarag tita pag record lang ti-upload ko no ka. Sige. Patalastasan pala ti kang kanta ti simba. Ti ko tita. Ti kita praise and worship songs mo. Tatanto man nagpatuloy no ka. Kita tapay. Bye. Maramdaman tan na padas naman ti i-share diti Facebook. Mabaling okay lang na i-share ko mat Facebook dato eh. Mabalin ba? I-try mo Try mo. Kita taman ti video file na i-tato. File. Gaya video file. Mabalin siguro at aprad mo kay try mo. May tajin tinig pa nga ka. Mabalin mo ngay kabil din ti babam deten ti YouTube channel mo Brad kini ka. I'm not worthy
to be called Catholic if I can't defend my faith. Pintas dia, hanak nga niti worthy at Ilocano na. Apo ito yung pati English. I am not worthy to be called Catholic if I can't defend my faith. Nagpatag nga agadal tayo, mati tayo. Naglalod to yung kot tatabrad. Adadagitay ka, kurita ka, Facebook platform, YouTube platform, keyboard warrior na kita no ka. I mean, eto soon ko makidibate akit tati ko. Comment section. Ay, dagdag na natin may isa pa nga kanta. Padayaga yun natin. Ay, may isa nga kanta pang komunyon. Ako lang, hagdawan naman lang. Ito'y padaya. Isa pa nga kanta. Maususarmat lang natin yung kanta. Kanta Timisa. Si komunyon. Sa pangisagsagan ni Brother Rapti, sumarano nga topic. Hindi pa ito yung kanta. Ako'y naramit na magipakita tinadaeg asakripisyo na magikendara kadatay amin iyawis na mapangkomunisip na di ba Okay, sige, Brad. Nagsagalan di sa mananong na topic. Dahito'y naramit na magipag Lay, Manso. Okay, Lay kalatat mahal kan pa. Ha? Ito sa marano nga padata. Topic ta. Ito actually ti mabalay kita topic. Patay ay, sige na. Pagpadimot lang. Ay. Mati-mati. Okay, agawan-awan niya. Baka internet. Internet, ano nga, kasi di gawin ko from gallery, marigatan niya mangika. Mga mabalinda, i-play ko medyo mismo nga, mismo nga naka-YouTube. Kaya nga mabalin, makapiright.
Ipagpadas ko paano, balin ko ma'am. Ipagpadas ko garad ni yung ma'am mo. Awan ti Holy Bible mo ta, Brad. Awan. Awan ti Bible ko dito, dadyo aming kwarto. Isigay. Ah, Ano na itugot eh. Giyupin ka tamat giyupin ka ti topic. Di bali nga i-explain mo lang di ka. Okay. Sika ba, Brad, anya pati kahit mga isaludsod kanya ka ipadas ko nga ng batan sa abot ng aking makakaya ako ng Tagalog. Anya ti magaw at ti kapanunutan base kadagiti nadadal ko ti series lecture digiti pagdamdamagak nga eksperto ti adara gitay CFD pagkonsultaan mo adara gitay panpanag na tikmaawatan regarding ti pamati tayo kas mesa katoliko digitay ko na dumaduma sika Brad padatong tag saludsod nuhang ko man nga kaya nga sumbatan data mabaling ko mga skip or assignment tay damag putupik ng DJ ni Gura ka Brad tag advisor, pampano ta makunak advisor na kaya pagtamagak ko sunay, makunak nga advisor na ta pagtamagak eh. Actually, right. dati nagado ti debate na di YouTube ni send ko to king link. Then buyaom to di debates na nagmamayat. Matik nga mabaling nga i-broadcast tinagan na dito ko eh. Kompeti ko tayo. Anja kami nga Idi kwadya ka dagiti aglalo no debate may panggap ti dagiti daddo mga pamati. Alang agbuy-buya unay ta syempre no debate ngamin. Uray no daddo maka irasonan dalat tamad di pamati da kasi ay uray no amo tay mga dagiti rason da syempre irasonan dalat tagamin so ipagbuy-buya lang dagi panag-explain da ka. Nag-explain na daddo da Brother Talibong. Ifad dagiti lang siguro ti bubuyagam no dagiti debate kada ko ako na bubuyagan eh. Ipagsayatan na gamin nagbuya ka ti debate, Brad. Han nga bias. But I mean to sigat balance. No buya ka ti debate, maadal mo ti itaktakder ti sabali nga sekta ken iti itaktakder tayo nga kas may sa Katoliko. So nga nagpintas nga agbuya ka debate kasi may isa nga kwadayta may isa nga wagas tapno mapauneg mo ti pamatim kasi apil nga nga patpatsin ti kasto ay nga bawal ti ribulto kada waket kanyami ka da so nga ti debate nagpintas nagbuya ka so nga dapat no buya ka debate focus ka kun no mabalbalin adda ti Bible apps mo ti cellphone mo i-search mo di bagbaga di may nga grupo kun di may nga debater I mean kastamot jay may nga debaters tapno masurutam ida sumot lagay nga patpatyon yung launay ni Felix Manalo nga Anghel kasi nagpulong di aparador ti talungal daw Rimuar sugon kasi kumbaga mapag-compare mo ito sa mapag-compare mo ti usus nga pamati adda di kasabihan na a strong Protestant become Catholic and a weak Catholic become Protestant. Ket nalasaon daya kaduan na nga maguyo, wenno maguyo digiti sa baling sekta digiti Katoliko nga narabaw. Narabaw ti nakamuna. Ay. So itry mo tamo tigdamag Brad no nya digiti kaya ta nga sungbatan tapno halos padas nga saludsuda nga sungbatan. No may panggap ti pamati tayo mga mingga medyo kamat ta. Mutamot basita rin kasi. Pero digita viewers mo to ti benefit na. Wala benefit yan. No kayak nga sungbatan, ito gamin kat para ka digiti viewers mo eh. Kasi amok nga amom digiti doctrines tayon, kitay teachings ti church puro siya kang mo pa amin.
Mukha mo basta di pamatik kami kanyak kuan hangko nang kami niya entertainer ni kita ni kumbaga ana makatulong Diba? kasi ka man kinyakon nagita pag baka lang ngam gapo ti programa ta napintas mo niya saludsod niya pa siya myak pala makapanahon ti saludsod Brad Dati tulungan kalatan nga okay. saludsod king ka Brad. Kasi kanto bang sungbat takas ay okay. Ay, taka. Apay nga datay nga Katoliko Brad ko ka. At dati rebribulto tayo. Di naman, dati very common. Common kan very sikat nga ka nga atake dagiti born again kada dagiti kakabsat tayo sa bali nga pammatay. Saludsudan ka Brad. Apay nga datay nga Katoliko at daan tayo ti rebulto. Bawal data jinti Exodo 20. Sige man. O niya di Exodo 20 nga kung kunam anya nga image anya nga rebulto di jay Basahan mo jinti Exodus 20 ko katay basa ta. No, tapno ibasa sinurot anya ta. nga okay ibasa man Siya anya nga sumunod rebulto dati Bible apps mo niya. Next time magkuha ka Huwag talaga ng kumarat, Bible apps ay. mo. Tapno dati Okay. kasi nga presentation, ipabasa king ka o dita mo represent dati Community Brad. O sige basahan mo na di 20. Exodo 20 Paborito dagiti kakapsat tayo nga wrong context damot kananda nga mawatan ti ko na. Ito nga intido na. 20 niya nga kanit. Anya nga rebulto da jay sakto mo ibaga di panonotak Yinti Exodus 24. Huwag kang gagawa para sa iyo ng larawang inanyuan o ng kawangis man ng anumang anyong nasa'y taas sa langit o ng nasa'y baba sa lupa o ng nasa tubig sa ilalim ng lupa. Huwag yuyukuran sila o paglingkuran man sila sapagkat akong Panginoong Diyos mo. Panginoong Diyos ay Diyos na mapanibughuin na aking dinadalaw ang katampalasanan ng mga magulang sa mga anak. Hanggang sa ikatlo at ikapat na salinlahi ng mga napupot sa akin. Bidabidalak na ka. okay patanggam di tang Uin ka di man ti ka ti kahit ko kadamagan kanya magpaisaw nya mo ti Nya ti ano nya mo ti kapano tam di ay di may panggap ti rebulto rebulto nung may panggap gamin ti rebulto Brad iti Biblia. Nalawag nga saan nga amin nga rebulto maipagel at daragitay rebulto nga para ti Diyos-Diyosan wenno dagiti rebulto nga Diyos-Diyosan adamot dagitay sacred images tayo tako man ka muna intamampay amunti kwa definition na ti sacred images inti Oxford Language dictionary Adjective kunana jay connected with God or a God or dedicated to a religious purpose and so deserving veneration. Dato kami kwa irigat kiniada kaputa na basa da Exodus 20 ipuligad ta kada nga Katolikon i-apply dan da kay nga Katolikon ni dati kayo rebulto yo dati kasto pero handa nga amo ti kay papanan na kasi dagita nga sacred images tayo ket adda ti representana data. Example Brad okay sige Inti Leviticus 10:10 kunanay jay dapat ninyong malaman kung alin ang sagrado o hindi at kung alin ang malinis at marumi. Sungor nga daytoy iti Leviticus 10 adda talaga dagitay rebulto nga Diyos-Diyosan isuda kita dat Baal nya pwede kita nabanggit na Bible nga Diyos-Diyosan. Kada timot kami nga Katoliko han nga may apply kanya tayo data Exodus 20. Umuna-unay hanmat nga Diyos-Diyosan da kita rebulto tayo. Di kita ket representasyon laeng, di ba?
Jinti, kunana jinti Webster's Dictionary kat, any representation of a false God, kunana data ti definition na ti Diyos-Diyosan. Kat kita, ribulto tayo mo ti simbahan, saan mo't nga Diyos-Diyosan na kita, di kita ka representasyon laeng da Mama Mary, like the saints, Jesus Christ. Ay, tanto, naglawag pa iti kunana jinti Harper's Bible Dictionary, jinti definition na brad, all idols are images. But not all religious images are idols. Jinti 567. Ijay mo nga i-define or makita ti definition na ti false God. So, datayuhan nga konektado kanya tayo di Exodus 20. Adayo. Kasi no imbaga na di nga absolutely nga bawal tagaramit ti rebulto, ti no adaman ng labag dayta nga pili ni Apo Diyos kat ti umunamat lang ni Apo Diyos apay ko nam. Kasi jinti Ezekiel brad, templo pinapunno dayta ni Apo Diyos ti naduma-duma nga ladladawan. Basaan ta jinti Ezekiel chapter 41 verse 17. Ezekiel. Tatag open ka Bible app. Kasi awan ti kapti Saudi. Awan ti hanak na rigat ti makapusti ti Biblia di airport. Ay, pero kasta damot ti Bible apps. Bible apps. Kuna na jinti ka brad. Kuna na jinti Ezekiel chapter 41 verse 17 to 20. Kuna na itay. Sa pagitan ng itaas ng pintuan, sa lalong loob ng bahay at sa labas, at ang buong pader sa palibot at sa loob at sa labas ng sinukat, at ang pader ay niyaring may mga kerubin. O, diba niya ti kerubin na ya, Brad? Data ko, trebulto ti ko, data? Anghel. Kerubin. At may mga puno ng palma. O, diba? Dapat digitay kwanta, digitay puno ng palma, data konektado ka digiti santo data iti saints. At isang puno ng palma ay sa pagitan ng kerubin at kerubin. At bawat kerubin ay may dalawang mukha. See? Ribulto taga Brad, di ba? Digito in paaramid ni Apo Diyos jinti templo rayta. So jinti Exodus 20, saan nga may puligat kun applicable kadagiti Katoliko dayta nga passage iti or verse di Bible. Kasi naglawag mat ni Apo Diyos, nagparamid mat lang ti rebulto, di kerubin, kuno na dapay rupa ti tao, ano di ba? Ken inti Numbers, dapay Numbers ado ti verses ti Bible nga mangpanagnak nga saan amin nga rebulto ket ipinagbabawal wenno maipagal. Mapantajin ti Numbers. Open na. Ay, napatan nito ako ng apps ko. Ganay. 21. Sige, basa brother. Numbers chapter 21 verse 79. Ako nanay dyan ay. The Lord said to Moses, kung English na ito, sarap na kanya. The Lord said to Moses, make thee a fair serpent and set it upon a pole, and it shall come to pass that everyone that is bitten, when he looketh upon it, shall live. Oh, naglawag Brad. Ni Apo Dios, inbaon na ni Moses, nga agaramid iti langati serpent, uleg, sana bandera tayo. Kano sino ti makagat nga Israelita ide, no sino ti kumita ijay, ket agbyag. Kasi every time gamin nga dagiti Israelita ide na iruwar da Egypt, agpasaway da, mangited ni Apo ti didigra kadakwada. So madagita sayen, pati uleg, di ba? Pati uleg. Uleg magpasaway da. Idi ni Moses na panjay
Mount Sinai tapan na lang Ten Commandments nagpasaway da manon nya tinaramid da nag-worship da ti Isa di jay, golden di jay ni ah, sungbat ko dot tayo jay ko ha, jay may panggap jay revolto no nagungot ni Apo Diyos iti data, nagaramid dati sinan baka na balitok, di jay na, so di jay ka. ay tati connection na di Izik agent ni Bilang 2179 nagparamid ni Apo Diyos it is the serpent langat ulag very serpent Yan, kanay ulag. kapil ti kayo tano sino ti nagpasaway nga Israelita nga nakagat ti ulag itno sino ti kumitay jagat may salakan kitam ni Apo Diyos brad nagparamid sunat ti kwa nagparamid sunat ti langat ti ulag nga rebulto ket absolute kuma gent Exodus 20 nga may apply kadagiti amin nga bawal tagaramid ti rebulto apay garod nga ni Apo Diyos ket nagpaaramid sunat ti rebulto nagpaaramid mo sunat ti langat ti rebulto ti kerubin tapay tanga langat ti ulag palma tapay tanga mukha ng isang tao tilang kahit nasa onda jay Leviticus 10:10 dapat ninyong malaman kung alin ang sagrado o hindi at kung alin ang malinis at marumi. So, naglawag dito yung passage di Bible brad nga pagpagana nga adda talaga dagitay sagrado nga bambanag. Sa kumadayta, monument of the Lord, kita paparamid niya. Sagrado dagita brad kasi ni Apo Diyos nang iparamid, di ba? One. DJ ti mabaling nga verses tayo nga iablat. Adupay ti verses nga iablat tayo no apay nga mabalin ti garamit ti rebulto. Basta hantay mo ako nga samsambahin kasi mamimiss ko anate digiti sa bali nga kabsat tayo basta kamalyan na tayo. Daputa da tayong tukwa. I-procession tayo dagita rebulto. Yung ti Bible day awan ti prosposition. Titakan ang nagkamalin ko nam. Kasi iti Holy Scripture adda dagitay paspasamak iti nga in position da di kaban ng tipan. Di inyalis da jinti ko Pasaan da jinti ko brad. First Chronica, unang Chronica 15:14. Pinasan ng mga Levita sa pamamagitan ng kahoy at pambuhat sila'y umawit at tumugtog habang pasan ang kaban ni Yahweh. Dato gini ko dato ti concept na mga dating Katoliko. So nga dating nga Katoliko at dati prosesyon tayo kasi dagiti ko nagkakauna ko dagiti Levita kada ko nag-improsesyon da reji ko daji kaban ng tipan ngayon pandakan David. Kunana reji ko hindi isurat na dyan ko. Iso day tamot ni nangalaan tayo, nga Katoliko, no apay nga da, mabalin tayo nga prosesyon kasi biblically basis na kita. Inulad tayo kadagiti inala tayo dayta nga konsepto iti Biblia kasi talaga nga may base di Biblia dayta nga aramid tayo dagita prosesyon. Taludsudon naman apay garod nga rebulto brad han nga kaban ng tipan ko. Siyempre, dati panahon tayo tatan, awan di kaban ng tipanan tayo nga makita no sa dinoyan nan. Ken damag mangking ka Brad Kid. Brad Kid damag mangking ka. Anya ba ti langana di kaban ng tipan Brad? Padason tag imagine. Ibagam kanya ti langana di kaban ng tipan na sinasabi nila, yung dalawang topping bato, yung nakaisuratan ti Ten Commandment. Today tayo. Adagenti, Paul. Tilangana, Brad. I-describe mo man tilangana kanya tapos masurutan ta nga nalaing dati kahit ko nga i-discuss regarding dati ni prosesyon. Prosesyon dati sa santo tayo, nakakabilti baol ako, imagine mo na dati mga awit. Kasi nga di duwa nga bato nga tapi so di ay. Nakakabilti baol. Ginagyan na. Dadi nga aramid da ibinagkat da ngayon posisyon nga in balase wino in pandajin ti any David sa dayjay. We call it prosesyon matlaan. Prosesyon matlang kasi di hangko lang gawin niya sakit ato ti amok nga ko ti Biblia man ko lang mo no yang bersikulo kas kada kapitulo ta nagbasbasa kaya lang pasaan ta di unang hari
Unang Hari 8. Ah, Tapno ka. eh, Tapno masurutan ta. sige, basa. Tapno na sa sayat. Unang Hari 8, 1 aging gana iti 6. Kunana ditoy. Nang magkagayoy pinisan ni Solomon ang mga matatanda ng Israel at ang lahat ng pangulo sa mga lipi, ang mga prinsipe sa mga sangbahayanan ng mga magulang ng anak ni Israel sa Haring Solomon sa Jerusalem upang iahon ang kaban ng tipan ng Panginoon mula sa bayan ni David na siyang Sion. At ang lahat ng lalaki sa Israel ay nagpisan kay Haring Solomon sa kapistahan sa buwan ng Etanim na siyang 7 buwan. At ang lahat ng matanda sa Israel ay naparoon at binuhat ng mga saserdote ang kaban at kanilang iniahon ang kaban ng Panginoon at ang tabernakulo ng kapisanan at ang lahat na banal na kasangkapan na nasa tolda. Iniahon nga ang mga ito ng mga saserdote ng mga Levita at ang Haring Solomon at ang buong kapulungan ng Israel na nangagpisan sa kaniya ay mga kasama niya sa harap ng kaban na naghahain ng mga tupa at mga baka na di masasaysay o mabibilang man dahil sa karamihan. At ipinasok ng mga saserdote ang kaban ng tipan ng Panginoon sa karoroonan sa loob ng sanggunian ng bahay at sa kabanal-banalang dako at sa ilalim ng mga pakpak ng mga kerubin. So, ito yung basak brad hindi Unang Hari, chapter 8, verse 1 to 6. Tiket ko lang kanti diin na dito brad. Dagitoy, inaramid dati prosesyon, brad. Inaramid dati prosesyon. Wait. Pinagkata si kaban ng tipan. Tapos nagraragsak na dyan, nga nagkakantada. So, very biblical der aramidon tayo no. Dati semana, di ba? No, magkatan tayo. Nagulto tayo. Di ba? Very biblical basis tayo talaga. Digiti ribulto, nya pa digiti magkatan tayo no semana. No, da prosesyon tayo. Dayta, innala tayo dayta nga tradisyon kada aramid tayo kadagiti nagkakauna. So nga handa mabaling ibaga nga datayo nga Katoliko kat patay ti rebulto kada ko. Awan Yaman kita. Han nga awan di Biblia retar aramidin yung nga prosesyo. At the brad biblical basis amin ni kita basa tagarod diba. Pero di saludsod. Suda kaban ng tipan di binagkatape nga datayo ko digitas tiga rebulto si saints, di ba? The Mama Mary, i Cross, Jesus Christ. Brad, anyati may sungbat mo. Sige man. Go ahead. Alang ang mga di palang kaban ng tipan. Anyang ngamin ay ti kaban ng tipang kumakahang kadi mga dagiti no ti J ko mati pagyarigan ti ni i-prosesyon tayo kang dagiti asla ko madi naramid ti Israelita in prosesyon da na importante nga banag kuma kas di mo lang akin tayo ibilang tayo nga rod niya importante mo dagiti Sagrado unang brad. Sagrado mo dagiti nga banbanag iti pamati tayo ket isumad ati aramidin tayo kasi ida nga rod ket so kita dagiti dadto mga sekta ket anyang ka mga arti sagrado mo't kinyada naka-base na lang gamin ni awan gamin iti religious yan ko natadyayan ayan kinyada dahil iti kurang kinyada di lang sao-sao lang kasi awan tini makita kinyada nga kaslagin niya tayo nga kumpleto nor arigan manipod kumpleto talaga brad nga arigan talaga kumpleto word Catholic is ko na complete talaga din kasi body of Christ din manipod ti panakayanak ti Apo Hesus Kristo kay ngana ti kokit kumpleto kinya tayo no kita ampay ti kinasirib na tinang ornos iti leksyonaryo tayo ti simbahan ket
nga ni siyempre binuyogan mo ti Espiritu Santo ti sirib na nga sigurado ni sinot ng ornos ijay. Oo na, 100% Brad. Wan, kita mo iti cycle na ti ni maibasa nga na ti makatawan. Kompleto di ay, hantay nga aramid ti cycle di ay, naglibot di ay eh. Ada ti cycle A, bingga na ti sinsa di nga pagsisinoblatay na iti ebanghelyo, maibasa, nga agapo mo amin di Biblia. Ayun na. Ada ti urdo, namon di urdo niya, Brad. Oo na, Brad. O, namon mo di usaran tayo nga naurnos amin Brad. di ayon, di kiti ka. Subyanan tara jo ka. I-focus ta. Apay nga dati Okay, nga Katoliko Brad ko rebulto ti prosesyon tayo instead nga radyo kaban ng tipan. Why so deti i-explain mo na medyo awan unay di ko kajay. I-explain mo tat na mga agmadagiti agbubuya. Brad, Awan unay kanya ba ti di radyo tuktok na di kaban ng tipan? Diba kay Ruben? awan di basan tatay niya. Awan. Ano ba ti kay Ruben, Brad? Ano yan nagi kwati ang hiles nagi nga ko nam tatay mala ang basam. So, di kay Ruben images. anghel da kita, Brad. Di ba ka di anghel, Brad ko sa santo damot lang dagitoy? Holy damot lang kaday? Una, Why? di Brad. anghel nga. Okay? Di anghel, ket banal. Talagang kwadan, saints damot lang, banal damot lang sa santo damot. Makita mo ba no apay nga sa santo dagiti ka? Dagiti may posisyon da San Pedro, da San Juan, sino pa yung Mama Mary. Mamati ka di Brad nga dagiti ka saints. Mama Mary, at Una, kasi talaga mo nga namulitan ti basol garo niya. So, mabalinda ka di nga proseso yun saan? Mabalin, no di pa mati tayo, siguro ni Ginain basam tatay nga may panggap di Old Testament tatay. Mabalin sa santo damat. So tama na. Legit handa nga mo Brad ngayon dikiti or dikiti dadumot siguro kaabsat tayo amudamot siguro pero still nga gaputa nakaramot na kan ni apo nga pastor kadastor. Amon di yung kuna Kurenta nga agmensyonan iti kuan do mga artist explain mo lang about the pamati tayon. Narigat ka. Narigat tayo. Baka damdama kontraan na kanto din di kan. I-explain tayo lang ti pamati tayo. Kontra. I-explain tayo. Dati patangan tamo kit Brad kit awan ti filter na rito talagang impromptu. Impromptu at impromptu nga ron. Noon niya ti masaludsud mo ket sulat tama, di ba? Yung nalawag kami tayo mga Katoliko. Saan tayo nga talaga nga agday-dayaw ti Diyos-Diyosan? Tanto, may kadwa, kaano nga baro dayta, dagita kakasta nga klase ti sa baling sekta na nabuyang ba ko, Brad? Nabuyang ba YouTube nga dati, may isang pastor nga nang burbur ti holy images tayo, mga Katoliko. Oy, nadati nga ako ngayon ng kasta. Amot amin nga born again, dikiti kabsat nga born again kasta nga ka. Sobrang kapanatiko dati di jayanda ka. Binurbuburbur dara jay ka. Jay holy images tayo nga Katoliko. Nga kadaytan nga baro. Kasi di pa lang hindi pa lang 700 AD di 4th century, remor dagiti kasi nga klase ti taon dagitay image destroyer or kung kunada nga iconoclasm. Di 4th century, remor dagita pinanguluan dita ti maysang emperador, ni Emperador Leo III. Mabalin mo nga i-search dito ti Chrome no masurutam to. Pinanguluan na ti aseritim pwede pastor ti simsimbaan pag pinaburbur namin pa nga holy images kada pa. Amin nga holy images din kaputa kagurgura da garot baka nabasa damot ti itang emperador baka nabasa na mo ti Exodus 20 in a wrong context kung inik ka na mo ti exegesis nan pang sarili na nga interpretasyon siguro tang emperador
Una. Ganwat na data nga kwan, saragan nyo aming nga simbaan. Dapat purpuro nyo aming nga pa, Diyos-Diyosan. Kita, tiaramin na rin yung emperador. Emperador Leo III. Hindi 4th century, hindi. Iconoclasm, titawag kada kita nga klase tao. Anmut kat amin nga born again Christians nga kakabsat ko pa. Agburbur kat image, although talaga nga number one nga doktrina da data ka. Number one nga pamati da data, iba't patuda ka da tayo nga we are adulterers. Yung kuna na dyan, idolatros. Ito ko Right. sumasamba ng Diyos-Diyosan. Mm. Tas may isang katoliko, dapat amutay nga i-counter data. Nasyak lang nga biyang Pero, ang kuman nga ipang kwamay, amok mo't pasit nga idepensa data, may pangkot ti holy images kada pa. nayunan mat di amok. Saka talaga, napigsa pamatik na dumakurang lang di pa nang i-explain mo. Talaga, dakalumot na tulong na di pa nang i-explain mo. Damat di mainayon pa yung di pa nakamok. Tapno, Okay. nasaysayod pa nga mailawlawag na dati agdamag. Sa bagay dati programa tatatabrada niya. Yung random pa lang dati weighty panagpatang taon pa lang talaga dati specific nga damagam. Awan pa lang dati specific nga topic ta kasi randomize pa lang. Mapantaji kastoy. Maybe next time mabalintan tong agpatang focus on one topic. Focus ta lang di may isang topic. Tapno dagiti viewers mo or listeners mo mas makasurot na. Ay naigan dagiti doctrine. No next time nga kokot ibagam to no nyerege topic ta iso ti kabil ta di thumbnail na. No makita ta di title di programa ta. Pero sakbay tanto nga iko data mabalin latamot nga mabalin nga sakbay nga apiken di may isang topic. Mabalin nga danto mo siguro Bible apps mo. Download ka ti Catechism of the Catholic Church brad nga apps. May download na gajay. Catechism of the Catholic Church tanod dati pabasak king ka nga Catechism of the Catholic Church. Mabalin nga readers ka. Kasaam tapos anagan ta. Babaen ti guide ti simbaan, babaen ka dagiti damdamagan tayong eksperto. Kasi damo dati ka chat ko nga Catholic Faith Defender, may isang asunang staff di punto por punto. Nasingput da, naanos da, nga pangsungsungbat kanyak dagiti hangko mo nga sa lutsod. Anyway, ang kupit talaga amo amin. Mo nag-chat nga adalan dayo, take note. Dati kaya pintasan nga ramid. Take note, tanarigat no, hikap-kabesam lang baka kamali ka. May metog, take note ka, isurat mo kasi nung nakasuratan adadtan. Basaam to langan. Actually, Brad, baka nagudwak ko tayo yung kapuskul ti libro ko nga. Kasi take note dagiti lecture nga mga ko kada-kada. So nga, pagyamanan mo, iti programa mo, iti YouTube mo, at maarami tayo kayo nakaibaunan tayo kasi may isang Kristiyano Katoliko. Kayo Kas pagarigan to magkiti lugar. Wine. When ito DJ ko di kanta kanta ni Apo father ko de Toro Bautista. Ebanghelyo sa walde. Dato yung na-topic na pala random pala to kasi duduwata pa lang met wano adu tayo dito makapag-sharing tayo amin. No Zoom ko magamin brad ko makapag-share tayo amin ni Jai, makapag-in-exchange ideas tayo. Isunduman ti padasa mo nga ko hindi brother di Zoom no ka ti kanto ti mang ikaw medyo tapno isunto ti usaran tayo next time. Wine. Tapos padasa mo to no ka. Ipatik to. Kaya niya oras mo tatatang brad. Mabalintan to nga 2:26. Mabalintan to nga rugrugyan ti kan. Kumanta ka pa and then closing prayer tanton singan tumulati mangi kararagain deti vocal prayers mo tulatan. Okay, kumanta taman ni Rudy may isang kanta. Ay sige man, dito man.
Di man niya di jayan, niya di niya kanta, brother. Kita kanta ka pang gibo sa ano ka, sa tanto kararagan no ka. Tanto kararagan mo tang vocal prayers mo. Tungkol o dita kanta brad. Ang tipos. Ah? Yati ka, kararag ka pa mo na tanto kantawin na. Agkararagta sa payay? Tanto kantan? Sikat imang kararagan mo tin ah. Closing prayer ka mo tin, vocal prayer mo latan. Okay. Sige. Kararag karod. Ti kararag nga panggibos ito tada ito nga programa na tangal daw. At tinaganti Ama, kenti Anak, kenti Espiritu Santo. Amen. Amen. Amami, ngadat sa dilangit, malaydayaw itinagan mo. Dumteng ko mati pagariya matungpal ko matinakim mo, dito'y dagaakas sa dilangit. Itdayam kada kami tal daw dito'y itikanan mi, patinayon nga aldaw. Pakawanem metag iti basol mi kasmet pamakawan. Iti basol lagi iti nakabasol kada kami. basol kada kami. Di na kami baybayan nyo manugot isulisog. Kalakan na kami katitak. Amen. Ave Maria, napno ka iti grasya ni Apo Diyos, itadaken ka, sikati na inggasatan, kadagiti amin na babae, kita inggasatan met tibunga iti tiyan mo, ano Jesus. Santa Maria, ngayon natin Diyos, ikakasin na kami ang managbasol. Itakin itong oras ti papatay mi. Amen. Gloria iti Diyos Ama, iti Diyos Anak, ken iti Diyos Espiritu Santo. Kasi ti punganay, kastamet itakin, tignanayan nga wan tinggana. Amen. Apo, kagyaman kami titatangal daw, tanalpas mi man dito yung programa nga nasyaat. Itultuloy daw kung maapo nga tarabahin ka dagiti plano mi, iti dito yung programa, tapno iti kasta mapasaya at pay, ken ado ko madagiti ma-inspire mi mat kadagiti dito yung topic, kadagiti topic minto pa yung sumarsaro no. At isuro da kami, kami kinasirib, tapno iti kasta mo mi pay dagiti daduma nga ilawlawag mi, iti pada mi nga tattao, kadagiti apo ti dawatin mi tinagan ni Kristo, anak mo kinapo mi. Amen. Amen. Tinagan ti Ama, kinanak ni Espiritu Santo. Amen. Amen. Okay, Brad. Mayat nga prayers mo data, Brad. Kumanta ka pa ya. Dunggunta rete kang kanta pang gibos dita. Sa panggibos, siguro tatamang kita tangarot ka. Hindi kita ilatan, kwan? Yun makasabay. Baka mabukod-uday ya. Di Jenny, kwan, in kayo iti amin na lugar, dahil, Brad. Mabalin lata. In kayo iti amin na lugar, pagbalihen nyo idanga adala. Bunyagan nyo ita itinagantiyan Kenti Anak, kenti Espiritu Santo. Lagi po kagdaak po dita sinayo lagi po ika'y tupanawan ikaanuman ika'y iti amin anuman idala-dala isuruyo kita iti amin bilbilin ko kada kayo lahat kayo nga at laaktunita sinayo ika'y panawan Okay, Brad. Ala ko maminsan tamanan. Kasi nga kumanta ka mata. Mayat boses. Kumanta ka, mate. Ya? Kumanta ka pa, mate. Ay dayawan ni Apo.
Tasan tayo kumanta. Okay. Nalawag ba Okay. ikot ta, Brad? Boses ko ta. Nalawag, Mike, nalawag. Hello. Mayat. Di gitara mangit mo? Wine. Mangit mo ba dyan ko, ana? Naka-chorus na kami ni. Di pedal Ada, mga ko di effect na. Okay. Nabati yung makanta. Musika, ibilig mi. Musika, di silami. Di kamay kari, nagserbi. Ang musika, di kamanggi. Gas may sabangan, di namili nga ramitigan na. Kasta tayo magserbiti ako narukot, narasidan ako. Ang musika, ibilig mi. Ang musika, di silami. Di kamay kari, nagserbi. Ang musika, di kamanggi. Okay, nagpintas na kanta. Mayat, di ko na. Mayat, nagpeso din, kapsut ta din ni, kapsut ta din ni Iko na ako, Mayat. Mayat, shot mo't kita tapos, Mayat. testingan namin. Dati, Mayat, bro, di, portion. Mayat, di gitara king kanta. Nalawag mo tan, ang mga kasla di kalmanan niya ako. Tapos, kung ako, Mayat, may sapayaan ako ka. Manta ka pa eh. sa kanto ko man tama, sinublatan, kinantaan portion dito yun eh. Dito ticket ko kung mga pasamak. Idamo. Papa lang, inadal pamate, tapos mauding nga pasit na ko, kinantaan taon. Sige mga kahit. Okay. Awang gamit yung sungkot ko dito kahit. Nung mura kahit, try tayo. Mayat pa, unin natin gitaram. Lord, I come to you, let my heart be changed. When you flowing from the grace that I found in you. Lord, I come to know the weaknesses I see in me, and will be stripped away by the power of your love. Hold me close. Okay, sa mga nanonood dyan, para sa iyo ang kantang ito, Power of Love. Welcome po kayo dito sa channel na to. Me dear, and draw me to your side.
Ay, Manang Janet, may nanonood sa atin, brother. And Manang Janet, sa Spain siya. I'll raise up like Thank you, Manang. Panagdinig yung ititi programa mi tangal daw. with you. Tay din gandi panagkanta ni Brother Rabbit may isang kanta. Power of Love. And I will soar with you. Your spirit leads beyond by the power of your love. Okay. Ado ni Manang Janet, may nagbuya. Manang Janet. Mabasa ba ti comment dita? Tablaw. Ninang kun sa date, ninang siya tibunya ka. Oh, Spain mo dito. Kita ka day. Kita Tablawam. comment na. Mm. Tablaw ka Kita nag-comment sana. Ninang Janet. Manang Janet. Habon. Tanan. Precious May. Precious May. Tadi Spain dito, Spain. Pa-shout out. Suna data. Precious May. Nakumanta ka kid. Ay, Brad. Shout out ini Manang Precious May. Manang kadaytan, Manang Janet. Okay, nya mga kanta. Manang Janet, hindi naratan Salcedo? Janet from Spain. Bali agad. Isa Manang Janet dito yung adya mo rin Manang Janet na pago. Kapaputitan ko na. Oh, adya mo May Precious May mo kami. Sige, kumanta ka, Brad. Sige. Tingnan ti panang idaton ti kansyon ni Brad tayo nga Kid Saing. Dati naking bagay dito yung YouTube channel Kid Saing Band. Idong Band. Ala, manatam kabsat. Dito nga kanta mo't lang hintay amin ni kanta, di pa nagdaydayaw tayo ti Apo. Amen. Hintay amin ikanta sa kentapya pagyamanan ti Ama tiyayat ken imbag na Kinatang sidli paten ken amin sakit inaken ni Jesus isurupen ay amin na maysa hintay amin ikanta sa ken kapya pagyamanan ti Ama tiyayat ken imbag na buat kurang-dura babawyan tayo kaumuna ikentay kikapyada di may saken may sa hintay amin ikanta ragsaken kapya pagyamanan ti Ama di ayat ken imbag na. Okay, thank you. Amen. Kita mga panagbira ti gitara, Brad. Lagang Di sunik ka. May Manang Janet, dajay. Manang Janet kaya mo peso. Janet nga taga Jayan May, ni Manang Janet ng Pago, di Spain. Kumusta ka dito Manang? Auntie kaya, hindi awag ko ganyan, auntie. Si Kamat Brad, kanta Kamat. Sinagwetan. Pati makanta. Dagiti Kamat lang. Si Kalaing Apo, dito man di gitara Brad. Yung kanta, si Kalaing Apo, makanakanta man lang ito di communion song.
Jesus, sumay ka. Ito'y puso pag naet ka. Ikutang to'y biyang kuken kararwa. Tapno diyak tuway sinakin. Ay, patagay-tagay. Iturong nagkadwa. Bayem aladay to'y tamuag serpiya kasi puput mo. Aking katungkal to'y biyag mo. Dati ayawan mo, iswa puti biyag. Eti asin, iswa puti kireko. Eti piling mo, iswa puti bagnos ko. Nagturong kinapuno. Awang maputi panunod ko. Kirden alato'y nakin mo. Yageng mapuday tinarabay ko. Okay. Dati ayan hintay na. Dati ayat mo iswa puti biyag. Eti asim iswa puti kiret. Eti piring iswa puti bagnos ko. Nagturong kinapuno. Nagkanta ka lang, Brad. Basi aji malagip ko nga lyrics na kasi awan sungbok pa dito eh. Ano students to Aji ba lang di lyrics malagip mo, ko nga Brad? lyrics nan. Okay, mat Brad, yung lyrics mo. Okay. Okay, so na Aji yung may lyrics mo. kadwa, nalipat ako na eh. Mm. Pasensyan ka na kita eh, viewers kin listeners mo dito. Awan sungbok ko dito eh. Ala, ingat kayo, ante. Di pa nagbiyahe o nakalugang ka na yung sunod bus. Apan iti work na ni Auntie Janet. Ingat, kumusta ang damin dito, ante. Kumanta ka lang ta, Brad. Dapat mo Sika pa, Brad. kumanta ta lang ta. Aldaw panagyaman, may kabisan natin, Brad. Panagyaman tayo, manen, danunan, dahil nga tempo nga panagpapatang kada pa nagkakanta. Hindi nga rutingin manen, hindi pa nagkanta ni Brother Rap from Saudi. Aldaw panagyaman tayo kakabsat. Yaay ni Jesus Diyos tayo kenayat. Adunal daw di naglabas kanil. Ginday tuyen di mangted tulungan raksan. Na palabas balbaliwag kita at tulong iti Diyos nam namae kita. Itang di ipakita kayat ko kadat at tauken Diyos ko. Daw panagyaman tayo kakabsat. Yaay ni Jesus Diyos tayo kenaya. Tungal daw di naglabas kanya. Genday tuyen di bangtet tulungan raksan.
Okay, thank you, brother. Kumanta ka mo. Hintay man isuporta tayo mga po, dagiti nagbubuya, isupport tayo ka mga dagiti channel, idsaing kin kastamat ten dati, ano dati, iso dati di channel man, no di Trinitarian, brad? Trinitarian, brad, da Diyos susarak. Masapol nga proud tayo. Dati nga dati Lakay TV. Well? Mabalin lang ta, may sa datang account. Ang nagan di front na lang dito. Okay. Hintay nga i-supportaran, no ba hindi pa nag-subscribe tayo? Nagyaman na kanti, i-subscribe tayo ka mga dagiti channel tayo para i-content na dagiti nga channel ko iti makanta ti simbaan in adal pamati. Nagyaman kami, nagyaman na Brad, dati tayo mo tatangal daw. Man, basta no pa kay dedeaon ka na po. An nga mabaling nga maputid ti time tayo. Okay. An kayo so, Brad. Aman, Brad. Sakripisyo tayo para kadagiti sabsabaling nga banag. Tuti pa kay dedeaon ni Apo, sakripisyo tayo para kanya na. Amen. Amen. Amen, brother. O sige, kumanta ka, Brad. Kanta ka. Nohan nga tuglot na kita. Viewers mo dita. Channel. Kumanta ka. Sige pa, Brad. Sige pa. Hindi ako nakakita kantaan. Yan. Kikita ka rin kanta pa eh. Nagyaman. Wangan. Ibut. Baka makapiright ta? Han. Okay lang. Makapiright niya. Okay lang no Tagalog oray makapiright at least in play mo. Hindi ka mo nagkanta. Diba kanta? Kat may sagot iti para kina po Santa Maria. Amen. O Maria, nalibnos ka, nalasbang napintas ka, inaslut awan tumadan, Reyna't langit ken daga, tuy anak paglulong, kasaranay tingket mo, tasikati tagkamangan, ket sikat pakatayan. Tuy anak paglulong, kasaranay naintig mo, kasikati pagkamangan, ket sikat pakatayan.
Kumanta ka mo, Brad. Ati boses ko ko. Brad, ipapakadatan ta, malublubat yung cellphone na yun. As Aga, sa bagay paalay ni Charles na. nakapundo mo kita. Sige, Brad. Okay. Yaman nakti oras Okay. mo. Pero mga Martes, day off ko di, Martes, mabalin to live taman no Martes or any Martes, this week okay, days. okay. I-chat nak lang no ka. Okay. I-chat nak lang no ko Okay, sa Brad. natin tiyak live. Gani Why? specific nga topic ta. Why? Tugunan anayas. Aya. Okay, Brad. Yaman nak, Brad. Yaman nak. Pagyamanan tamad ni Auntie Janet nga nakipagsubaybay dito nga live streaming na tangal daw. Thank you, Auntie. Alaing at tita work mo. Sige ka rin, brother. Okay, di pa makadang sunata. Agyaman tay ken agrag sakay. Okay? Sikat man kataman, patasan naman. Nog sabay mo tang. Oo. Okay, sige. Agyaman tay ken agrag sakay iti amin na para purna. Diagdaket inted na daraken amin sapay kumata intay amin agpay kay sa tisidong na maibunan mo itinagan na Amin to'y lubong at kanta. Gloriati Dios, Aleluya. Yaman kang ragsak ipakita, kapag dayaw ken kuana. Mali? Nagsaway di ka niya. Narigat sabay tarati pa kami na. Narigat no lang. Basta Wala lang, brother. Kamatan na ko. Wala, brother. God bless. Thank you very much. God bless you. Okay. Okay, Gerard. Bye. Bye-bye. Ulitin. Broadcast.